What's up guys? How's everybody doing today? Welcome back to our channel, Papa Chewy TV Plus. Today we are gonna do an unboxing. We are gonna unbox a red velvet, but not a cake. It's a shoes! So guys, today we are gonna unbox my very first ever Jordan shoes. So guys, we bought this from the website called Goat. So ato siyang gipalit. Ang kani siya nga pangalan niya nga model nga Jordan is Jordan 11 Retro. And gitawag siya red velvet. Ang color niya is red, maroon, and velvet. And yes guys, I'm so excited to open this box. By the way, this shoes guys is 4 years old na nga shoes. Kaya gi-release niya nga shoes 16 years ago na 2016, so that's 4 years ago. And then this shoes is very limited when they released it. And basically kani nga shoes pang girls ni siya nga shoes. Heiress, I don't know if I said it right, but this they made these shoes for girls, but guys can also use this. It depends on how you wear the shoes, and very limited lang siya. I don't know how much exactly lang gi-release, but very limited siya. And then only size 10 pababa lang, wala na size 11 pababaw. Kung makita nga natin nga shoes na size 11 pababaw, for sure fake na siya nga shoes. So we bought the shoes $465. For 35 ang shoes, then plus shipping and taxes and everything. So sakit kaya siya guys, 20,000 lang. $20,000 lang. So guys, without further ado, open na to siya. And then guys, isa po guys nga ako ang nagkulbaan kay nagtanaw ko, nag-watch ko review last night. Ningon sila nga dapat mag-order daw ka kanina daw nga shoes kay i-advance daw ni mo half inch imong size kay kana medyo baga daw ang leather sa sulod. So we'll see. Dili na nato siya tarong naguba ang box kay basig yuli na to siya. Without further ado, let's open it. Oh. Dang, dang, dang. Lanapin ang box. Okay. Guys, kani guys, mawin na siya ako ang shoes nga pinakamahal nga shoes, mahal pa sa easy nga shoes ever. So I'm so excited to open this. So, dang. So meron siya makita yung open. Hoy. Okay, I don't think we need a knife anymore. So basig pang kids makani. Basig pang kids makani. So ang box guys, dili siya perfect in condition. Ano ba ang tawagan? Perfect condition. Perfect condition. And then yeah, so here's the size UK 8 and then US 8Y. Bakit Y? Youth? Ha? Youth? Ano yung youth? Pambata? Pangbata? Patay! Guys, it's open it! Hindi, 8 siya. Hala guys! Hala. Big? Parang feeling ka kasya lang naman. Hindi, oy. Parang maliit. Okay, tama lang. Ako lang. Mag-medyas ka. 8! Nakulbaan niyo. So, Dara guys! Ang ganda. Nara ang shoes. It's nice and beautiful. I don't know if you can see it. Makita Dara sa sa phone. Udikit mo pa. Yan, tapos ikot. Yan. Yan. Ganda ng araw. Yan, ganda. So yan yung shoes guys. And then, so, mao siyang maroon nga part. And then, mao ni ang velvet. I don't know if you can see it. So, mao ni siya ang velvet diri nga part. And then, soft kaya siya guys. Mao na siya kanang brush. Parang sa damit. Mao na siya brush niya. Ang iyang tiil. Sole. Maroon. And then, you can see the Jordan sign sa middle of the shoes. And then look at this guys. Look at this. The Jordan logo. It's gold. I'm not sure kung mura naman siya gitahe, but I'm not sure kung how long it will last.
isa ka na-amaze me sa sapatos guys, isang for sure, of course, ang logo nga Jumpman here, nga gold. Well, usually red man to pat, no? Red tsaka black. Usually red and black, but you know, kaya nga limited edition eh. Tapos yung, guys, ito yun guys, oh, nakakaiba. Ang 23, in-embroid siya, embroid ba? Tinahe. Parang minimal lang siya na design na 23, parang pagtingin mo sa Jordan na logo, mapapatitig ka talaga. Ano yan? Oh, 23, yan pala yan. Joke lang. And guys, huwag niyong i-miss ang lace. Look at the lace. Look at the lace. Gold. So, simple na siya ng sapatos guys. Maroon, velvet, and then, maroon, velvet, ug ang gold. So, yeah. Ato siyang i-try. Let's try it on. Boom. Alright guys, I am so excited to wear the shoes, but I don't think I'm gonna wear the shoes every day. Mahirap tong isuot guys, siguro pang collection lang, pag may mga special na okasyon lang, pang mall lang, kasi mahirap tong isuot sa probinsya kasi alam mo na, taga Bukidnon tayo, maraming lapok doon. So mahirap na, kung sa US lang siguro okay, pero pag nasa probinsya na tayo, mahirap na suotin. But anyways, guys, so far, my reaction, ala, wait. Bakit? Ito pala yung sinasabi nila na rose. Tingnan mo Dara dito. Ang rose na, nakita mo yung pattern ng rose? Ay, oo, meron. Yan pala ang sinasabi nilang pattern ng rose. Guys, meron kami na-discover na meron siyang pattern ng rose sa gilid sa velvet. Kaya pala siya pang babae sinasabi. Oh. Pero in fairness. Pero maganda yung paglalaki, pag marami kang tattoo. So, ma-force na yung patato. Ulit. Ma-force na yung patato. Hindi nilang, dito pala sinasabi nila na may pattern ng mga rose. Pag ganyan pag na-reflect siya sa sun, I don't know guys, but I think hindi siya makikita sa camera, sa eyes lang. Sa eyes lang. So, yeah, very excited to wear the shoes. So far guys, I am very happy. I am very happy and satisfied. Should I say satisfied? Bisag kahit na mahal siya. Maganda naman talaga siya eh. Kung sino man ang nakabili nito nung pag-release nito na kasi pag-release niya 220, nung binili ko siya ng 430, so worth it. Kumita talaga siya. Kumita talaga siya. But anyways, thank you for watching guys. Peace out!